Secretary Artugade, mga tugang, padigdi po sa Bicol ngunyan, lalo na po sa probinsya Canalbay. Mabisita, asin mahiling, kan mga proyekto da atabi na pinag-implementar kan sa tuya na gobyerno. Iyan ang tuyo niya digdi. Pero ang saro man sana talagang dapat, ang saro man sana po talaga dapat sa sa dapat na aramon ta, mga tugang, kung kung no rin talaga mapapakinabangan ang Bicol International Airport. Yun man sana yan, di ba? Ang saro sa pwede, mga tugang na dapat na aramon ta, sa sekretaryo, kan Department of Transportation and Communication. Nasa kabilang linya na po si Secretary Art Tugade ng DOTR. Sir Art, Secretary, magandang umaga po. Si Henry Maceda po ito sa DZGP Legazpi. Magandang umaga sa iyo, Henry, at sa lahat ng ating mga kababayan diyan sa Kabikulan. Yes, sir. Oo. Napag-alaman ho namin kanina o kasakahapon pa na kayo po ay papunta po dito sa Bicol, sa Legazpi lalo na. Pwede ho bang malaman muna, Secretary, kung ano po ang mga nakalinyang aktibidades po ninyo sa pagpunta po sa Bicol ngayong araw? Opo, ako po'y papasyal sa Bicol ngayong araw na to upang inspeksyonin ko yung ating bagong tinatayong patparan yan sa Daraga, yung tinatawag natin na Bicol International Airport. Yes, sir. Para din po na tignan yung alignment ng ating Bicol Railways na natin sanang maumpisahan bago magtapos ang Pangulo at aking po gagawin mamaya ay pakikipagpulong ho ako sa mga local officials. Kasama po dyan si Congressman Salcedo, yung chairman ng Finance Committee, kung saan patuos namin yung mga bagay-bagay na dapat gawin sa Bicol at paparaan upang ito'y bigyan at para Henry. Opo, oho. Sir, speaking of Bicol International Airport o Bicol Airport, kailan ho ang tanong talaga ng karamihan po dito sa amin, kailan ho ba ito mapapakinabangan ng ating mga kababayan? Napakagandang katanungan yan, Henry. Yes, sir. Tignan po natin yung istorya. Ilang groundbreaking ang ginawa dyan. Mahaba masyado, sir. At puro groundbreaking lang ang ginawa. Ngayon sa iyong tanungan, sa aking hong pagpunta ngayon, gusto kong masiguro na patatapos yung vital na konstruksyon ng ating Bicol International Airport ang June and July of this year. Okay. Papahuyan, hangarin po namin na maging operational ito by December of this year. So that sa airport ho, maaasahan ho ng mga kaibigan na sana magamit ho ito Bicol International Airport. Tapos ang taon. Ito ho'y maganda progreso pagkat noon puro plano at inauguration na ayun ho, construction at patapos na. Ayun, tama ho ba sir yung pagkakadinig ko po sa inyo, September po of this year, magiging operational ang airport natin? Opo, yung September. Bicol International Airport. Ayan po September ang target po bago matapos itong taon na to na maging operational yung airport. Yeah. Oo nga sir, kasi naalala ko po noon nang pumunta dito si Secretary o si Presidente Rodrigo Duterte, isa yan sa pinangako niya na bago matapos ang term niya, magiging operational po ang airport namin dito sa Bicol area. Ako, Sir Henry. Kaya nga po, pasyalan natin yan para bigyan po yung pangako ng ating Pangulo na maging operational yung Bicol International Airport bago po matapos ang kanyang terminal. Sa tingin po ninyo, sir, paano ho ba ito makakatulong? Oras na maging operational na po ang airport na yan sa kabuhayan ng ating mga kababayan, lalo na po ang kaming mga Bicolano? Marami ho bagay-bagay na makakatulong itong paliparan ito. Una, kung may paliparan tayo, siyempre ho yung tinatawag ng mobility at connectivity. Pangalawa ho, napakaganda lugarin at tanawin sa Bicol. Kung matapos yung international airport, tatapusin natin yan, ay magkakaroon ng malaking tulong ito sa turismo. Ayun. Pangatlo,
habang ginagawa yung airport ngayon, nakakabigay tayo ng trabaho sa ating mga kapatiran airport. At kung matapos ang nagamit ko yata ang mga trabahadores yan, mga 800, kulang 800. Pagkatapos ko yan, 1,000 ho ang mga magtatrabaho sa ating palipat. Ayun. From term of employment, from a term of mobility and connectivity, yan po ay malaking bahagi na mangyayari mga kababayan yan sa Bicol. Oo, so mas maraming trabaho pala to sir, ano? Maraming trabaho na pwedeng ma-applyan ng mga Bicolano mismo, oras na mag-start na pang operation ito sa darating na Opo. September. Sir, speaking of PNR, nabanggit niyo po kanina, isa rin po ito sa aming hinihintay dito at isa sa mga malaking programa po ng Administrasyong Duterte. Ano na ho ba ang status nito o estado ng sinabi ng proyekto at kailan ho ba target ninyo na magkaroon din po ng operation po ang PNR dito po sa Bicol mula po dyan sa Kamanilaan? Napakagandang katanungan, Sir Henry. Alam niyo, noong 2018, China Railway Design Corporation ay nagpirmahan na kami ng kontrata para sa tinatawag na Project Management Consultant. Opo. Ito po ang detailed design para sa civil works. Papunta ho sa Banlig, Laguna to Dalaga, Albay. Hangarin ho namin na magkaroon ng partial operability. Bakit po kayo? Sa partial operability sa first or second quarter of 2022 Okay. sa bahagi ng San Pablo, Candelaria, Lucena at Pagbilao. Hangarin po namin at target po namin yung full operation na lahat ng tinatawag namin 35 states na may isasama yung Marina Tour, Albay at Sorsogon ay matapos po sa third quarter ng 2025. Ayun. Sir, ano ko bang inaasahan naming klase ng ang tawag diyan, yung coaches baga, yung bagun na tatakbo dito sa oras na operational na ito? Diesel pero convertible to electrified. Tapos single class na bagon na pwede natin improve later on yan na magiging multi or double class. Yeah, oo. Kasi po sir, no, nakausap ko noon si Manager Jun Magno ng PNR. Ang sabi niya po, mas mabilis po ang magiging takbo nito kumpara sa mga dati nating tren na ginagamit nung mga nakaraang araw. Opo, sabihin ko lang ho, mas si Jun Magno, masipag. Yeah. Na general manager ko yan sa PNR. Ang kanyang mga sinasabi, doon sa pagtakbo ng tren, takbo ho between 120 to 160 kilometers per hour. Ang ho na makocover ng full operation ng ating Bicol rail operations are 35 is kasama ho yung Camarines Sur, Albay at Sorsogon. Ito ho, ang buwan nito ay 560 kilometers. Ang ating mga mananakad, maglalakbay tayo papuntang Bicol, oras na 12 hours hanggang 14 hours. Tapos po ito at tatapusin natin ito. At biyahe papuntang Bicol ay mababawasan ng 6 hours hanggang 6 hours po. Pag nagamit itong express, kasi meron yung express portion po, 4.5 hours po. Yes, sir. Yes, sir. Oo. So, expected ho namin, sir, na sa buong 2022, magiging operational po itong natin, PNR, from Manila to Bicol region. Magandang balita yan, Sa baybayin ng Laguna, nakasama yung estasyon, San Pablo, Candelaria, Lucena at Pagbilao. Opo. Sa oras ho, sir, na matapos ito, paano ito sa tingin po ninyo makatutulong sa pagbabiyahe ng mga kababayan natin, lalo na po kaming mga Bicolano? Dapat naman po. Kasi ho, ang kapag nitong tren na to ay 100,000 a day. Malaking bagay ho yan. Yung trabahong binibigay nitong tren na to, pag sa konstruksyon, mga 20,000 workers ang kailangan natin dito. Pag operational na ho, ang kailangan ho dito ay mga 10,000 po. Malaking kwan po yan malaking trabaho din ang pwedeng makuha ng ating mga kababayan. With that po pala sir, may kwan ito, may epekto sa ekonomiya natin at sa pangkabuhayan ng ating mga kababayan?
Opo, malaking tulong. Yung Mm. airport, malaking tulong yung RIES para sa paggalaw ng kabataan Mm. o sa pag-anak buhay. Yes, sir. Okay, sir. Maraming salamat po sa inyo at kita-kita po tayo mamaya unless ho na mayroon kayong panawagan sa mga Bicolang nakikinig ngayon. Go ahead po, Secretary Art. Maraming salamat, Henry, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa ating mga kababayan sa Bicol. Nakikiusap po ako na pabaunan nyo ng tiwala at tasal dito sa mga proyekto ito upang sa gayon ang aming target o deadline linalagay natin at pinapatong aming sa sarili ay makaptag. Gamitin ko lang po, Sir Henry, ito pagkakataon na ito ng paalala sa ating mga kababayan sa Bicol yung pag-observa ng tinatawag natin na health protocol. Yeah. Gumamit ng face mask, face shield, i-maintain yung social distancing, maghugas ng kamay. At kung fast po tayo sa mga pampubliko sa sakyan, kung ari lang, iwasan yung kain, iwasan yung usap. Yeah. At kung tayo'y nagumpisa sa vaccine, tapusin ho natin. Kung wala pa vaccine at bakuna, umpisahan po natin. Nang tayo, sama-sama at kapisig tayong malabanan at pugsain ang COVID-19 at salamat sa pagkakas. Yes, sir. Maraming salamat po, Secretary Art Tugadet. Mabuhay po kayo. Ingat po kayo, sir, sa biyahe. Salamat po, sir. Yes, sir. Thank you so much, mga kaibigan. Secretary Art Tugadet. M.